Dumulog sa Sangguniang Bayan ng Gimba ang mga nagrereklamong residente ng Barangay Yuson ng naturang bayan upang hilingin ang pagpapasara ng JBL Poultry Farm dahil sa perwisyong dulot ng mga langaw na nagmumula doon. Humarap ang mga nagrereklamong residente, manager ng JBL Poultry Farm, kanilang punong barangay, inspektor at doktor ng Municipal Health Office at Municipal Veterinarian sa Joint Committee hearing ng Committee on Human Rights, Committee on Health at Committee on Barangay Affairs kahapon July 31, 2019. Ayon sa tagapagsalita ng mga nagrereklamong residente na si Rosario Ramos, hindi na normal ang kanilang pamumuhay sa kanilang lugar dahil sa dami ng mga langaw na kanilang nakakasalamuha sa araw-araw. Naisipan po namin magpetisyon sa Barangay Yuson, mga kababayo ko po. Napagkaisahan po namin kasi sa dami ng langaw. Since nag-operate po ang poultry dyan, 2 years ago na po. Marami na pong dumating na langaw, pero wala pong nagre-reklamo. Ngayon lang po, dahil hindi na po talaga kami ma-adjust, napakarami. Mahirap pong mamuhay ng napakaraming langaw. Impyerno na po ang Yuson ngayon. Hindi ka na makakain, hindi ka makatulog. Paano ka pa po mabubuhay? Aabot anya sa 250 mga kabarangay nila ang pumirma sa kanilang petisyon para tuluyan ng maipasara ang farm dahil ilan na rin umano sa kanila ang sumasakit ang tiyan. Aminado naman si Farm Manager Wilfredo Guadis na marami talagang langaw ang naglipana sa Barangay Yuson kahit pa nga sumusunod naman anya sila sa tamang pangangalaga ng manukan. Kaya humihingi ito ng 1 buwang suspensyon upang kanila umanong masuri ang kanilang naging kakulangan. May langaw po, sir. May langaw po ngayon talaga, sir. Ngayon, ang tingin ko po, para hindi mapagpatuloy yung langaw po, sir, gusto ko sana kahit isuspindi lang muna ng 1 buwan para makita natin yung lapses natin, sir. Nakapagbigay na rin anya sila ng mga pang-spray sa mga kabahayang apektado upang mapuksa ang mga langaw. Ang JBL Poultry Farm ay may kapasidad na 152,000 na manok, may lawak na 4.8 hectares at kada 35 araw kung mag-harvest. Ilang paglabag sa Municipal Ordinance at Provincial Ordinance ang nabatid sa naturang committee hearing. Una na dito ang panalawigang kautusan bilang 2, serye ng 2015 Section 1.2 na nagtatakda sa mga manukan na dapat ang distansya o layo nito sa bahayan ay 3 kilometro. Gayon din 3 kilometro sa pinakamalapit na lansangan upang matiyak na sa panahon ng pag-ani ng mga manok ay maiiwasan ng mga langaw na kayang lumipad mula 5 hanggang 8 kilometro ang layo. Ito po bang sa inyo, manager, kano po ba kalayo sa pinakamalapit na kabahayan? Doon sa kabahayan, wala pa atang doon sa Formula, Wala pa pong 1 kilometro. Lamang po sa distance na dapat na construction ng poultry farm ay hindi lang po sumang-ayon sa batas na itinatakda na 3 kilometro po. Sumunod ay ang Municipal Ordinance No. 16-Series of 2017 Section 3A kung saan nakasaad na lahat ng establishmento, kumpanya o industriya ng manufacturing ay nararapat na tumanggap ng mga kwalipikado at taal na residente ng naturang munisipalidad. Kinakailangan sundin nyo yun para sa mga taga-Gimba yun eh. Kung 10, 7 taga-Gimba, ito pala, pwede ka na namin ipasara eh. Pwede nang ma-revoke yung permit ko doon. Sundin niyo po yun, ha? Nabatid din mula kay Rural Sanitation Inspector 3 Edita Garcia ang ilan pang paglabag base sa kanilang naging inspeksyon noong July 23, 2019, katulad ng kakulangan sa PPE o Personal Protective Equipment ng kanilang mga tauhan at napag-alaman din na walang sanitary permit ang JBL para ngayong taong 2019. Wala po talagang sanitary permit ang JBL dahil hindi nga po namin na-issue condition dahil meron nga po talagang mga kulang din po sa mga requirements sa kayo nga po. Dahil sa mga paglabag ay inirekomenda ni Konsehal Virgilio Fabros sa SB ang pansamantalang suspensyon sa naturang farm hanggang wala pang inilalabas na desisyon ang Sangguniang Bayan. For the meantime, ngayon sa system, wag muna kayo mag-load hanggang hindi lumalabas yung rekomendasyon ng Sangguniang Bayan. Nari mo ba? I-recommend from the Sangguniang Bayan members. I am recommending that for the meantime, do not load, huwag muna magbali ng mga manok para hindi po masyadong para maibsan po muna yung problema natin.
Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw. Unang sigaw.